So, welcome to Kalami Cebu. Nami show ron, inspired by BuzzFeed. Yes. We call it Sulit Ba. So, Sulit Ba, we're gonna compare 3 restaurants or places that's offering the same food at different price levels. So, lain-laing presyo, among pagitaon ang pinakasulit sa mga kananan. So, check it out. So, tanawan niya mga episodes kay kung namoy suggestions, inimi kay amo ng suruyon ang pinapagitaon. So, nag-ingon na mga na, di ba sir? Pan-libre ice cream rin. Na, mga ito na! Unsa man? Sige, mga ito na lang. Alright. Mita na ice cream, manuroy ito. Go! Manuroy me. Bye-bye! Check out on different places. So, what's up mga guys? No? Karoon namin karoon sa first location, 7-Eleven. So, ayan na to, ilang pinaka-famous na ice cream rin. Muna ice cream sa mga millennials, no? 15 pesos lang. So, ayan na to. Nakatag-sulit ba? So, there is a 7-Eleven guys, no? Makapili ka sa mga flavor nga ano, ice cream. Na yung mga selections derivad. Na yung vanilla, na yung chocolate, na ay mix. So, dami, kanay doon rin no? Kaya makapili ka sa kunsa. Tulo ka flavors, bye! 15 pesos rabat. Bayad na ka? Hindi pa niya nabayad, miss. Kalimutan. Vanilla. Wala na. Alright. Tama ng tilawan mo 15 pesos na Fundae cone during 7-Eleven. Shout out 7-Eleven. 15 pesos. Sulit or dili? Cheers! Mas promo ko na siya. Bay, muna daog bay. Ako katilaw sa uban na, pero muna daog ko na lang. Panalo na ba? May panalo na. Uwian na bes. Kumpa. Naglan. Dako. Nana ko rason mabuhay bay. 7-Eleven. 15 pesos. Fundae. 7-Eleven. Ano sa may difference sa ice cream o gelato bay? Ako to naon. Wala kay research. Ikaw din. Kailangan niyo mag-research ba kay wala may kabalon sa different shades sa ice cream sa gelato. Gelato is only the Italian word for ice cream. Dili mo natin ay It starts out with a similar custard base as ice cream, but a higher proportion of milk mas and lower proportion of cream and eggs, or no eggs at all. O di ba? Mana survey, naman na ilan survey, gelato o ice cream. Sulit. Italian. Sulit. Gelato. Gelato. Racist ba? Racist sa kita ba? Gelato. Alright, gikan na may 7-Eleven. Bago na may kaon og ice cream. 15 Sunday. Yes. O ga-expect no nga 15. ingat to kalami ang 15 pesos ba? O ga-expect nga heavenly na. Muna to daog sa kuha may mapukot law sa duwa pero daog na to. Tanaw ni nato ron, nato ron. Nasunod na mas mahal-mahal na ito. Nasa shit lang. Nasa like twist. Lahi sa nilang kuha. Okay, So tanaw ni nato. Tara let's. Relax. Sulit. Sulit ba? Sulit. So guys, ang susunod na lugar is the Buzzz ice cream. So ang nindot dire is 60 pesos ilang scoop. It comes with avocado, dragon fruit, durian, melon, ube, Pandan. malunggay. Dagan sa flavors and 60 per scoop. Ya dayan ang ilang ice cream ibutang sa cub-cub na cone. So palit na tayo. Unsa imo? Malunggay. Imo? Kamungga. Okay. Tara. Avocado. Mangga. Honey caramel. Okay. Cheers. Second location, muna na Cheers. Bye. Is it sulit? We'll find out. Sulit ba? Wala niya? Ano na to? Oo, ga-expect ba nga may isa ang heaven dire ba? Sabi ko 7-Eleven daw ba kanina Kayo. Sundagan nila ng cone. Cub-cub. Kasaba. Saba. Kanina kanindot to nila kay unique lang flavors. Fruits, iya, malunggay, ganit, mangga. Bukan na. Sila ginger. Honey caramel, so because Ball Beef Farm so sikat sa nila silang honey. So Of course. yeah, since from Bohol sila, nasa like peanut kisses.
Cup. Made out of Kasama. so kumukuhaan ka ni healthy one. Digid ka kasaban sa imong Bitaw. nutritionist. Alright, we're done. Yes. So, Buzz. Well, mag-Urabis Buzz Cafe here sa Dilis Galleria. So, ato namin sa mong next destination. Which is where? Kamahal! So what do you think of Buzz na ice cream? Really creamy ba rin ako? Very good. Lami ba ako ko expect nga yan ato ka organic kalami. Lami siyang ice cream. Lami siyang ice cream. Sulit. Sulit ice cream. Okay, it's delicious. Lain sa dilang cone. Nahisa dong. Cab. Cab. Made from cassava. Cassava. Kakasavan. Sa imong mama. Sulit! Let's go! So we're here at Labi, Parisienne. Trying out their gelatos. Ice cream. Pwede na, Glenn. Pwede na ba? Wait, Napilugan ba? Excited mo kung mapiling flavor ba? Ay, 32 flavors ba? Hindi ko kapili ba? Ay, ang saan eh? Ice cream. Sulit ba? Sulit! So, final leg. We're here At Labi. And the good thing is, makapili ka rin. Pwede usa ka cone, tulo ka flavors for 100 pesos. Also Kaya not pwede bigyan ka mo tilaw. 3 in 1? Yes, 3 in 1. Well, Wala plus 1. pwede bigyan mo 2 plus 2 is 4. 4. Minus 1, that's 3 quick maths. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3 quick maths. Sa Glenn, tilaw ganina sa durian. Ako yung tilaw, ay ako durian. Balot ba? Speak for yourself. Sulit. Wow! Cheesecake. Natural flavor. Cheesecake. Why choose one when you can have 3 in 1? Supaya! Nakahuman na may kaon sa tulo ka klaseng ice cream kikat sa 7-Eleven. Sulit sa Buzz Cafe and dire sa Labi. Sulit silang tanan pero para na ako ang pinakasulit sa Ali. Firm roll. Dire na lang ko sa Labi. 32 flavors and you can pick 3 flavors in 1 cone. So yeah, and the flavors are really good. I mean the fruits, really good. They have chocolates, they have hazelnuts. Right. And if you're a weird type, you can have even balot, durian, and other Passion fruit. yes, and some weird combinations. Passion fruit by Drake. It's really good. So, ako nalingaw ko dire. Sulit sila pero kani ang pinakasulit for me. Yeah, alright, my turn. There is a actually although unsa bitaw pila tong sa Buzz? 60. 60, then there is 100. Pero you get to taste like at least 3 different flavors. So, daga na ka mo check sa curiosity ng list. And you can ma-question ng kalami. Kaya basta may lang ka mo piling flavors. Yeah. Yeah. Lami gid. Sulit! Sulit. Para sa ko ang mga brad no, dili gid no. Dili wala ko sa ilang side mga brad no. Dito ko sa The Buzz. Kay big fan yo go organic ko na. Mutuo ko nga organic ilano pero na-shock lang ko no ang honey o ang fruit pwede ma-combine. O gato nga ang heaven o ang cream makasagol. Moto brad The Buzz. Lami ang tulo ha, pero The Buzz ko ba? Sulit! Overall, Dua sa Diba sa labi, labi? isa sa The Buzz. So moto guys. Yep. Muna atong first episode sa Sulit videos. Oh, yes! So kung ganahan pa mo mga Sulit videos mga brad, comment lang below no. Like kung ganahan mo sa video. sige na, Sunod. Comment mo, suggest mo unsa mga sulit nga dapat na mo suwayan diri sa Cebu. Dito. Di ba? Suggest lang, DM lang, direct message. Sulit ba? Sulit ba? Sulit. Sulit! Sulit!